Hi guys, good morning po. So ngayon ay pupunta tayo ng Bolinao and bigla pong umulan kanina. And guys, so ready na po tayo. Ako na yung body phone holder. Tapos yung mini bag natin kasi wala namang laman. Yung camera stand, tapos yung folding chair, helmet. And guys, way to Bolinao. Dapat may wiper yung salamin mo. Tama? Nagpa-fog na. So ito pangalawang stop ulit namin kasi biglang umulan. Tapos dire-diretso na kami yan. May mga part na biglang aambon, tapos liliwanag, meron naman sobrang init guys. Pero tinawad na namin hanggang marating kami ng Bolinao. At ayan na nga guys, yung view, nandito na po tayo. At ang una po nating destination ay dito sa lighthouse. And guys, so nakarating na po kami ng Bolinao. Yan po ang ating manager, financer, provider. Meron tayong environmental fee na 40 pesos isa, pero pwede nyo nang gamitin sa lahat ng tourist destination sa Bolinao. Meron din po silang binigay na mapa at kung saan pa yung mga area na pwede nyo puntahan. So ang first po naming destination ay dito po sa Cape Lighthouse. Ito yung view natin dito guys. Actually guys, first time ko lang po makapunta dito sa lighthouse. After nyan ay pumunta po kami dito sa Kainan, sa bayan na lang po. Bago po kami dumiretso sa next destination namin dito sa Bolinao Falls. Hey guys. At bago kami bumaba ay nag-order muna kami ng buko juice. Saan daw po galing yung tubig ng falls? Sa Bukal. Saan po yung bukal? Sa dulo. Saan Sa po yung ilalim. dulo? Bukal pala siya, akala ko sa dagat. Magandang falls po, 1, 2, 3. Lahat naman po ang ganda, sir. Ang falls fan kasi, nung pagkakaiba ko na, ito yung pinakamataas. Tsaka malakas talaga. Tapos sa falls 2, mas mababa siya. More on rock. Yun ata yung mas maluwang po ata yung 3 eh. Oo, maluwang siya, napahaba. Ito na ang ating buko shake. Yan guys, so naghanap po si Kuya Francis po ng damit niya. Magkano na yung budget mo sa damit mo? Tag 50 daw. Challenge. Pure cotton, tsaka Hanes po siya. At ayan na guys, pababa na po tayo ng Bolinao Falls 1. Sa pagkakaalala ko, dito yung batch outing po namin noon sa Bolinao Falls 1. And marami na pong nagbago. At ayan guys, so kunyari mag-selfie tayo. Actually, kami lang yung nandito kasi may mga turista rin pong dumating pero umalis din po sila kaagad. Kaya na-solo po namin talaga yung place and na-enjoy po namin lalo na yung mist coming from the falls. Ayan ang makikita nyo. Kahit sa camera napakalinaw. And nakaka-relax po talaga yung view niya. And hi guys! So nandito po tayo ngayon sa Bolinao Falls 1. Ako pa rin sila Ate Bel, Kuya Franz, Monica. So, sa beach po sana kayo maliligo. Galing kami kanina sa lighthouse. Pero dito guys, mas maganda po dito. Grabe! Woo! Mas malakas po yung bagsak ng falls ngayon compared sa pagpunta ko po dati. Kasi syempre rainy season ngayon. Ayan, wala po talaga sa plano po namin maligo. Rides lang po talaga. Pero syempre, naakit na naman tayo sa kalikasan. Kaya ayan, magsiswimming na po tayo. Guys, so maliligo na po tayo. At nag-rent po kami ng life vest. May tali naman siya, kaya okay lang. Then, struggle is real kasi hindi po talaga ako sanay magpapa. And guys, kaya pag pumasyal kayo dito, maganda rin po yung mga ganitong season. Mag-ingat lang po talaga kayo. Kaya yun guys, thanks for watching. Follow for more. Bye!